Yun guys, ngayon, anong oras na ba? Tisay. Nasaan na? Ayun, 3:06 na ng umaga. Bali, ako po yung magte-take over ng vlog ni Ate Sai. Kaso, magti 3 AM challenge sana kami. Kaso ngayon lang kami nagising na kasi napasarap kami sa tulog. Sana magkwentuhan pa kami. Magkikwentuhan pa sana Uy, kami. ba't ang lalayo nyo? Yun, lapit kayo. Ano ba, magkakagalit ba tayo dito? Nagmamadali po sila maglakad. Bali po madami kami. Kasi hindi po sila makikita. Saan nakatutok na dun? Para kayong mumu ha. Ano ko kwento? Uy, ano? Dapat mo sa Diyan sa may diyan kay Pastor. Pastor? Diyan pa lang sa may tabi ng bahay. Nakatayo yung babae. Yung babae. Ay, ito yung babae. Ay, guys. Sinong babae? Wala naman kami nakikita eh. Diyan nakikita ko lang po. Baka lasing ka lang. Ano pa lang to? Inom pa. Wala pang to. Ay, Ang video ka. yung babae. May birthdayhan kasi doon. Ano ba ito na? Parang hindi naman challenge. Naalala niyo yung ano? Ito 3 AM challenge. Naalala niyo yung about dyan sa ano? Yung sa kawayan dyan? Yung kaya daw may mga sinasapian dito. Dahil daw doon. Iyak na bata. Hindi, yung ganun. Ay, alam mo pala yun? Yung kawain na pagliko dyan sa may kawayanan. May bahay na din, diba? Hindi na kayo matatakot, diba? Hindi ko pa pala dito. Bakit pa rin yung ilaw dun? Sa dulo? Oo. Natatakot ba tayo dito? Doon Sa pinakababa pa? Okay na nga, natal pa. Umagang umaga. Para tayo nakakatakot dito. At ang walang mukha. Pero, may pero. Hindi ko pa kasi siya nakikita. Wala nga mukha eh. Walang mukha. Hindi ko makita. Tapos, pagtapos natin ito, wala nang nandiyan palugaw. Buwag naman. Ang dilim. My God. Siyempre, alas 3. Ayan o, yung kanto. Bukas na kaya yan? 24 hours. 24. Ayan, Magkano lugaw dyan? Hindi, may pera ko dito. Ayaw ko Dala. takal-takal lang yun. Wala na, wala pa na eh. Kogi na hulog. Han, nasa yung pera? Pinahawak mo, te. Yun yung nakakatakot. Yung mawala yung pera. Hindi, wala yung 200. Ito yung kawayan. Ay, hindi ko makikita eh. Wait lang, kinakabahan ako. Flashlight ah. Parang white lady si ate. Parang white lady si ate. Dalawa. Ano? Ay, ay. Kogi may tao ba? Dalawa na. Ewan ko kung sino yan. Tao nga doon. Hindi ko yun. Si Tuto yan, si Jumong. Pistikan. Saan ko lang meron ng gumagalaw, Gagi? Takbuhan. Ang bilis ko.
Fitness na yun. Yung dalawang tukmulo. Oy, bilisan nyo. Gago, may kasabay kayong isa. Dalawa lang kayo. Naging tatlo. Natakot. Ayun yun, may kasama kayo. Yung maganda. Sa bukid, 3 a.m. tayo. 3 a.m. Kala ko ba madilim dito? Di naman para madilim. Dami ilaw. Ay, hindi ako tayo pumunta sa suko. Madilim doon? Punta mo naman malayo. Sabi. Tama na yun. Buti na pa sa amin kung may kapilibin sa'yo. Parang ang iwanan na. Kahit iba? Diyan kaya tayo. Sabi. Hindi tulad kasi noon na talagang madilim. Maraming kwento dito. Doon tayo, pag ganun. Doon sa parang. Wag. Wag. Matikbalam naman tayo dyan. Iwahiwalay talaga tayo dyan. Buti lahat tayo, malalakas ang loob eh. Kung kami lang kayo, ay, hindi daw talaga kayong tikbalang. Akala nyo kami pa yung kasama nyo. Uy! Nanggagamba. Ano yan? Gagamba na yan. Ang gagamba. Sana all babalikan. Sana all binabalikan. Sana all, di ba? Ay, mama, natakot ako kay Mark. Natakot din talaga ako. Parang uy, ba tayo sa madilim? Oo, ano ba tayo sa madilim? Saan ba pwede nagpuntuan dito madilim? Ay, nandun. Parang mas nakakatakot tayo kagabi. Gagawin ko na sa limunan. Tayo, may dat gabi na lang pala, no? Para takot tayo lahat eh. Hindi rin pwede pagkwentuhan yun kasi may mga words tayo. Oo, iba nga kasi. Pwede naman ito. Tingnan dyan, wala naman tayong alam sa history rito. Pero alam ko, sabi ni mama, tapunan talaga ng patay ko. Dito? Oo, dito banda. Oo. Dati daw kasi, bago ito ma-renovate, hanggang gubat to. Kasi tubusin na. Gubat na gubat. Lahat ng sinasalvage. Lahat. Talaga dito sa balibad. Sa bus, may nakitang buto. Ang baboy. Alam ko dito. Yung mga lahat ng sinasalvage. Hanggang ngayon naman mga sinasalvage siya. Iba, tatlo na yun. Yan, tatlo na dyan tinatapon. Yung bakla, yung lalaki, na mag-uuling katayan na isinako. Mag-uuling? Tulis na ako. Tapos yung pinagbabaril dyan sa kanila. Gagi, tingin kasi kayo sa mga ano. Ganun, para... Ha? Niliwanag na pala kasi dati dito. Ngayon na, dati hindi. Hindi rin yan. Kung madilim yung papakal ko. Kung maglalakad kami ni Day Doon noon. tayo pupunta, di ba? Maglulugaw? Doon ba? Saan ba? Wala doon. Dyan ba? Pag ganun pa yun. Ewan ko kung gising na nga yun. Wala. Liwanag na. Kayo. Ate, hindi ako natatakot. Parang white lady.
Dapat wala nagka-flashlight. Ay, ang cellphone lang, sige. Ano, kung doon tayo dyan. Hindi ko na sila. Para magbibideo ng hindi rin kayo kita eh. Wala, dyan naman tayo makikita kung Tsaka di kayo kita oh. Ganyan ko lang. Parang Dito, ba yun? Saan tayo doon? Hindi ko nga nilalagyan ng ilaw. Ba't tayo na may baletik dito sa loob? Benta ka to eh. Lalabas kayo sa highway? Lalabas Ano tayo? Hindi, saan tayo? Ha? Punta na tayo dito. Tara po. Punta na tayo dito. Dito, baka may guardia dyan. May guardia dyan eh. Dito na tayo. Yan nga, daan. Scripted to. Anong... So, nandito po kami ngayon sa kalagitnaan ng Kalsada. Oo, ng kalsada po. Sobrang dilim. Nakikita niyo namin. Time check. Creepy. Anong oras na? 3:23. 3:23 na po. Kanina pa kami naglalakad. Lalakad? Happy birthday. Natatakot na kaya May kikwento daw si Ate Rhea eh. Ayan na. Sige, So, ayun, as you can notice po, hinihinaan lang po namin or ko yung voice ko kasi gabi pa lang. Baka po may magising kami. Okay, kwento na po si Ate Rhea. Pakita mo kami lahat. Pag ano. Pakita mo kami. Sa video. Dali na. Nataputan ko ng camera. Ay, ng ano. Ito. Ito. Nakakatakot yung ano. Nakakatakot ang mga itsura. Mga lamamog. Ang creepy. Ayun, ang creepy niya. Charot. Kwento na kayo dali. Kwento na.
Liliwanag. Bago niyo padaanin, pagkwento niyo. Makinig ko muna ako ito lang. Dito ka na Dayan. Ano? Sige. Mamaya maghihingi Dali ng ka man ako. paway. Ikaw na lang magkwento. Magkwento tayo. Kaya ba may Tapos natakot nga ako doon tayo. Dito. Walang flashlight. Wait lang, pizza. Di ba dyan yung ano, tawag doon yung, ano ba yun dati? Yung may ano, nakita dyang bangkay. Hindi ba talaga yun? Ay, sa kabila ba yun? Wala lang, na paranoid lang ako, kinabahan ako eh. Oo na lang kayo. Oo na lang, ano naman. Parang bird ba yun? Hindi na tayo mag-uuling eh. Mamagat na lang natin. Sige ko. Yung mag-uuling yata yun. Yung nakitang bangkay dun sa ano. Ako? Oo. Eh, yun yun na. Puta. Nakabahan ako. Nakasako. Labas ng paa sa lahat. Nanginila ng mga pulis. Lalaki maliit. Ha? Lalaki? Kasi ano, may padalayin yung daan papuntang Kabag. May daan din, di ba papuntang Kabag? Doon din ako. Kaya pala maraming ano dyan. Kaya Pulis. pala marami nagpapakita kasi tapunan ng ano. Kangkay. Kinikilabutan ako. Nagkakapira pa ako. May nakubulit si Gian. Kinikilabutan ako. Nagkukuhin. Dapat ay Han, sa likod ka, Han. Parang ikaw yung pinoprotektahan namin. Han. Wait lang, ano yun? Parang may naglalakad. Ano yun? Ha? May narinig akong ano, parang naglalakad sa damo. Legit yung tibok na puso ko. Talaga ako, bisis ka na yan. Hindi kaya ako matatakutin, pero kinakabahan ako. Tinina pa. Han, sa likod ka naman. Parang pa ako. Yung kasama po namin, naghahanap po ng gagamba. Kasama daw siya para protektahan kami, kaso parang siya yung pinoprotektahan namin. Siya yung nasa unahan. O, diba? may bata. May bata? Doon na kayo. Charot. Ano na mo? Gagamba. Batang gagamba. Taluntoy. Oo, tayo, baba kita tayo. Pwede Wala nakitang bangkay sa mga ganyan. Baba kita. Sa drainage. Ano, sayang. Pagkabakan to, ha? Tala, iwanan natin si Oo, Tutoy. saan? Takbo tayo pagbaba ni Tutoy, ah. Limulto. May bata. May mana. Oo, na. Yan pang thumbnail. Oo nga, pang thumbnail yun. May bata kaming nak. Dayan. Ito, huwag niyo ko ilikod. Mananakot talaga ako. Ayaw pala siya sabi mo. Ay, maliwanag po dito. Kasi Dati nang sobrang dilim dito eh. Pag nagmamotor kami, di ba? Parang hinihila ako pababa ng motor.
Nakakatakot. Ay, oo, dyan. Naramdaman ko din yun eh, yung kay, sa motor ni Kuya Fidel. Parang piling mo, hindi mo alam kung saan ka nalusok. Oo. Walang ilaw yun. Kasi ang dilim dun eh. Simula dun sa kanto, di ba pag gabi kami umuwi. Walang ilaw talaga. Tapos ano, di ba nasa likod ako? Nung huli nga eh, umano ako, umangkas ako sa harapan eh. Oo, doon ako sa harapan habang nagdadrive si Randy parang bata. Kasi ano, parang feeling ko hinihila ako. Yung ako din eh, nung Pag ano, nakaangkas ka dun sa may mga ano, motor. kasi tatlo kami sa motor, yung nagdadrive, tapos sa meron sa gitna, tapos nasa dulo ko. Parang ano, hindi kasi ako ano, laglagin sa motor, parang may hihila sa akin sa ano, tapos may kwento pa about dyan sa kawayan nun. Sobrang Ayun, takot yung ko kawayan talaga. na yan? Yung kawayan na yun. Hindi Tapos kasi ano yung kita. mga nakakita dyan? Ano yung mga nakikita nila dyan? Ano, parang, oo, yung batang walang muka. Tapos nag-alay pa nga ata sila dyan ng ano, yung manok ba yun? Yung inalay dyan. Yung kakakatay lang ng manok. Nakakatakot. Para mawala daw yung... Nakikita pa rin nila ang pagtapos. Atay pala. Wait lang. Wait lang. Wait. Minsan ka ba sa banin? Kumayat na rin din. Kita ka, sipang sila. Konti lang. Dito. Bagyan ng barangay. Grabe, ba yung nahanap eh. Oo. Parang ako lang natawa. Sanay na kayo dito eh. Wala silang alam sa kwento rito. So mga damo dito parang bigla kang hihilahin no. Parang tataas kasi. Ang tataas kasi na. Yung dente lang ang daan. Yung ito pang single lang. Oo. Tapos ang dami niya puro talahi. Ang tataas. Hindi mo, pag dumanya ka bangin. Yung ganito mga dami. Paano kayo pag may sumilip sa mga ganyan? Oo, pag ano, no, pinanood. Pag pinanood natin, no? Kasi nakita tayo mga ano, parang sumilip. Ganun na yung gago-aso. Takot ako. Nakabalik na po kami sa aming tahanan. Hanggang tayo. Hanggang tayo. Hanggang tayo lang din. Hanggang.